Ang lulutuin ko ngayon para sa mga amo ko ay chicken and oven. Marinate ko na to siya, yung manok. Tapos nilagyan ko siya ng paprika, salt, and pepper, and garlic powder, and onion powder, and konting lemon, at saka para mawalang langsa, at saka suka na rin, vinegar, and what else? That's it. Yeah, kung ano pang gusto nyong ilagay, yun, idagdag nyo yan. Kung anong gusto nyong ilalagay, i-marinate. Pag marinate nyo, kanina ko ba to kasi, hindi ko to napakita pag marinate kasi kailangan. So, dito na tayo sa vegetables. Yan, lagyan natin, kasi ilagay natin to sa oven. So, with vegetables siya. Potato, carrots, yeah, carrots. Parang marami itong ano. Then, onion. Sorry. Then, tomato. And, bell peppers. Green, red, and yellow. Para makulay. Tapos, ang lagay natin na spice is konting salt. Konting salt pero pero pinapatak-patak ko lang yan Syempre. Then, black pepper. And paprika. Tak, tak, tak ng paprika. Then, olive oil. Kung walang olive oil, oil lang. Okay na. Depende lang sa inyo kung anong gusto nyo ngayon. Yan, nagyan natin ng olive oil. Then, halo-haloin. Kunti lang iniluto ko, diba? Dalawa ng pakainin ko. Then, yun, ilagay na natin si chicken. Kunti lang dito, hindi to ubusin. Marinate ko lang lahat. Kasi buo to Ganyan lang natin. Ano tong hiwain yung hiwain para yan. Hiwain siya. Pwede natin. Kunti lang. Yan. Si leg. Hiwain din natin si leg. Para yan. Ang cute ng ko. Lagyanan. Kunti lang naman kasi. Ang lulutsuin. Ito para kay Lona. Kasali na talaga si Lona sa budget dito. Tapos, lagyan ng sabaw. Yan. Yan, lagyan na sa oven na siya. Madali lang. Yan na. Tapos, lagyan na naman ng olive oil sa taas. Yan. Saan siya? Then, nilagay natin sa oven.